Sa ating police report, 3 sugatan sa banggaan ng motor at tricycle sa San Jacinto, Pangasinan. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Sugatan ang 3 katao sa naganap na banggaan ng motorsiklo at tricycle noong hapon ng Linggo sa Barangay Santo Tomas, San Jacinto, Pangasinan. Sa kuha ng CCTV, makikita ang direktang pagtama na nag-overtake ng motorsiklo sa tricycle na tangkang papasok sa napakaliwa. Sapul din ang lakas ng salpukan kung saan tumilapon sa kalsada ang driver at backride ng motorsiklo matapos mawalan ng balanse. Ayon sa San Jacinto Police Station, patungo sana sa mga alda ng tricycle habang patungo naman sa town proper ng San Jacinto ang kasalubong na motorsiklo. Nasugatan ng rider at backride nito habang napuruhan naman sa kaliwang paa ang driver ng tricycle. Agad namang lumisponde ang kapulisan at tinala sa pagamutan ang mga biktima. Samantala, kinumpirma ng San Jacinto Police Station sa IFM News Dagupan na nagpasya ang mga sangkot na arigluhin ang insidente at huwag nang magsampa ng kaso. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.